Welcome back mga guys, and for today's video tayo po ngayon ay may lakad. Pupunta po tayo sa isang magandang lugar po dito sa Northern Samar. At narito guys yung aking mga kasama. Ayan, may live shoutout sa aking kapatid si GR at sa kanyang asawa na si Bibiana. Ayan guys, kung mapapansin po ninyo guys, may mga banderitas pa po dito sa amin, dito sa barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar. Dahil ang video pong ito ay kuha pa po bago mag fiesta at ngayon po ay liwas na po dito sa amin. Pero yung aking dugab ay takgas pa rin. Ayan guys, at nandito po tayo ngayon sa Barangay Kalumutan, Lawang, Northern Samar. At mula po dito sasakay po tayo sa kanilang pier papunta po sa Barangay Pangpang, Palapag, Northern Samar. At magbabiyahe po tayo mula sa Barangay Pangpang papunta po sa ating destinasyon kung saan po tayo ay may sadya. Ayan, so nandito na po tayo ngayon sa pantalan ng Barangay Kalumutan. Mega live shoutout po sa lahat po ng mga taga Barangay Kalumutan. At sa aking mga viewers, followers, wag po kayong magtaka, wag po kayong maghimang raw kung ang aking busis ay pigaas. Dahil for today's video mga guys, tayo po ay galing sa sakit. At ngayon pa lamang po ako nakapag voice over sa aking mga vlogs. Yes, dahil nga po tayo po ay nagkasakit ng fiesta sa amin. Nasobrahan yata tayo ng ating kababaho. At ayan mga guys, inaantay na po nating umalis ang ating barko, ang ating sasakyang pandagat. Ayan, at ayun, hinugot na ang tadyang, hinugot na ang higot. At syempre tayo'y tumulang na for today's video. Ayan, napakalapit lang po ng Barangay Kalumutan at Barangay Pangpang. Yung ito pong dagat na ito ang hihiwalay sa dalawang lugar na ito, sa dalawang bayan, ang bayan ng Lawang at bayan ng Palapag, Northern Samar. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga taga Barangay Pangpang. At yes, you break it down nyo. Ayan, napakaganda po ng tubig, banayad po ang karagatan at napakaaliwalas po ng panahon guys. Ayan, tamang tama po sa paniningil ni Kuya ng bayad for today's video. At syempre nandito na po tayo ngayon sa pantalan po, ayan, ng Barangay Pangpang, Palapag, Northern Samar. Again, mega love shoutout po sa lahat po ng mga taga Barangay Pangpang, Palapag, Northern Samar. Lalong lalo na po sa mga naging kaibigan ko po dito at mga kaibigan ko po dito mga guys. Syempre sa aking ninong at ninang, ayan, kay Ninong Roberto at Ninang Annalyn Galono, mega love shoutout po. Ayan, kila Nanay Nida at sa buong pamilya po niya, mega love shoutout po. Ayan, at sa lahat po ng mga taga Barangay Pangpang, mababait po ang mga taga rito guys. At syempre lalong lalo na ngayon na malapit na po yung fiesta sa kanila ngayong October 17-18 kung hindi ako nagkakamali. Kaya dapat batiin po natin sila ng happy birthday, batiin po natin sila sa ating vlog for today's video. Opo, ayan, napakaganda po ng kanilang barangay. Malaking barangay po ang Barangay Pangpang. Isa po ito sa pinakamalaking barangay ng bayan ng Palapag, Northern Samar. At ayan mga guys, umpisa na po tayo ng ating pagbabiyahe. At ang sabi dito ng katabi ko ng aking asawa na si Aileen, mega love shoutout, ang sabi dito, humuring siya sa akin. Ang sabi niya sa akin, para daw akong may halak. Wag niyo na pong intindihin yung aking boses dahil tayo po ngayon ay pigaas for today's video. Ang inyo na lamang pong intindihin ay ang napakagandang video, ang napakagandang tanawin po guys. Ayan o, para tayong mga nasa ibang bansa. Ang ganda po talaga ng barangay, ng bayan ng Palapag, Northern Samar. At ayan mga guys, sa isang pisok mo lang, nandito na po ngayon tayo sa tulay. Kung hindi ako nagkakamali, ito po yung barangay, basta nagkamali po tayo, hindi po natin kabisado kung anong barangay po ito. Basta dito pa rin po ito sa bayan ng Palapag, Northern Samar. Napakaganda po ng bayan dahil maaliwalas po at malinis po yung kapaligiran at maganda po yung tanawin. Ito po yung isa sa pinakamagandang bayan dito sa bayan, sa probinsya ng Northern Samar. Opo mga guys. At syempre mga guys, dito po tanaw na po natin yung kanilang napakalaki at napakagandang karatula hindi kanilang pergola pala ang tawag dyan for today's video mga guys. Ano ba yung pinagsasabi ko na karatula? Opo, ito po yung bayan ng Palapag, Northern Samar. Ayan, welcome to Palapag. So pupunta po muna tayo dito sa kanilang bayan, dito po mismo sa kanilang poblasyon. At syempre ayan, mega love shoutout sa mga aso. Tumabi-tabi kayo, baka kayo ay maging asosina. At syempre nandito po tayo, nagpalibot-libot po tayo dito sa kanilang
kanilang bayan dahil gusto ko pong ipakita sa inyo kung gaano kaganda yung kanilang lugar mga guys. Ito po yung kanilang napakagandang park dito. At dito muna tayo kasi nga park, magpa-parking area tayo dito mga guys for today's video. At syempre, libot-libot muna tayo dito. Ito yung kanilang munisipyo. Ayan, napakalaki at napakaganda po. Mega love shoutout po sa bumubuo ng local government unit of Palapag Northern Samar. Ayan, lalong lalo na po sa kanilang butihing mayor. Mega love shoutout po. Napakaganda po ng structure ng kanilang bayan dahil dito po mismo sa poblasyon ay nandito po tabi-tabi po yung mga mahalagang structure po ng bayan. Nandito po yung kanilang simbahan, nandito po yung kanilang munisipyo. Tabi-tabi lang po sila dito, pati din po yung kanilang police station. At syempre mga guys, pati na rin po yung kanilang market kung saan po pwede po kayong mag day and night market. Ayan mga guys, at syempre ayan po, ito po yung kanilang bayan. Napakalinis po, malinis po yung kanilang bayan guys. Ayan o, kung titingnan po ninyo, maaliwalas at tahimik po yung kanilang bayan guys. Ito po yung isa sa nagustuhan ko po dito sa Palapag dahil syempre ayan, talagang nag-i-enjoy po yung lahat po na mga pumupunta po dito at bumibisita mga turista po, at syempre lokal man o international o Hollywood star na kagaya ko. Ayan mga guys, ito po yung kanilang covered court na napakalaki at maganda po dahil labas-masok po yung hangin dahil hindi po siya nilagyan ng cover. Kaya naman ang tawag dyan ay uncovered court. At nandito na po tayo ngayon sa Barangay Kabatuan, Palapag, Northern Samar. Ayan, Jimson, mag-hi ka dyan. Yeah. Nag-vlog ka na lang? Yeah. Siyempre. 97,000 na followers. Karag ba niya dak mag-vlog? 97,000. Ayan mga guys, mega love shoutout po sa lahat po ng mga taga Barangay Kabatuan, Palapag, Northern Samar. Lalong lalo na po dito po sa pamilya ng aking kaibigan. Ayan, kay Sir Jason Mejos. Thank you so much Sir Jason sa iyong sama sa amin sa aming paglalakbay tungo sa tagumpay na aming minimithi sa buhay. Ayan guys, thank you so much Sir Jason sa inyong pa-lunch. At grabe, sobrang nagpapasalamat talaga ako dahil sinamahan mo kami sa aming lakad for today's video. At ayun mga guys, mula po dito sa Barangay Kabatuan, Palapag, Northern Samar, tayo po ay bumiyahe papunta po dito sa bayan ng Mapanas, Northern Samar. At hindi ko alam yung exact location pero sa kalagitnaan po tayo po tumigil at mayroon po tayong pupuntahan mga guys. Ayan, so napakaganda po, napakaaliwalas, napakaganda ng tanawin, napakaaliwalas ng kapaligiran. Ito po yung isa sa binabalik-balikan po ng mga turista po dito sa sa Northern Samar, dito po sa parting Palapag at dito po sa Mapanas at Gamay area dahil napakaganda po talaga guys ng mga tanawin, para kayong nasa Encantadia. Ayan mga guys. Kaya naman mga guys, hanggang dito na lamang po ang ating vlog at abangan po ninyo ang ating part 2 ng ating pagpapatuloy ng paglalakbay ni Maestro Waray at kung ano nga ba yung ating sadya dito sa Barangay Kabatuan, Palapag, Northern Samar. Ayan, thank you so much po sa lahat ng mga mararaton na aming nakalubilo dito for today's video. Yes, you broke it down. Charing lang yung mamaraton ha, baka hindi na kami makabalik dito sa kanila.